Maganda umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto po mo batiin si Grace, Ruth, Eli, Zaldi, Mary Jane. Capitalize lang natin yung M. Osi po ako eh. Osi. Mary Jane, Benji, Nelly, Joven, Paterna, and Valentine. Hello po sa inyo. At uh, ito na po yung huli nating talakayan patungkol po sa promises of God's provision. And happy birthday nga po pala kay Ma'am Lourdes Ponsalan. Hello po sa inyo. Patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon at hindi lamang po kayo kundi ang buo niyong pamilya. Again, yung mga pangako ng Diyos na pagbibigay ng lahat ng ating pangailangan, meron po yung purpose, meron pong layunin. So yung talata pong aaralin natin magmumula po sa 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Ito po ang sinasabi, And God is able to make all grace abound to you so that having all sufficiency in all things at all times, you may abound in every good work. At magagawa ng Diyos na ibigay sa inyo ang higat pa sa inyong mga pangailangan. Ibig sabihin, kayang pag-overflowin ng Diyos yung, yung provision niya, higit pa sa ating mga pangailangan. Para sa lahat ng panahon, ay maging sapat kayo sa lahat ng bagay at lagi ninyong matutulungan ang iba. Now, yung unang katuruan po natin ngayong umaga, God's grace is overflowing. Tinin niyo po yung talata, no? At magagawa ng Diyos na ibigay sa inyo ang higit pa sa inyong mga pangailangan. Ibig sabihin ng ating Diyos, pag nagpala, kaya niya kahit anong klasing pagpapala, eh, kaya niya ibuhos, buksan ng bintuan at ang bintana ng langit at ibuhos sa atin ng pagpapala. He can do that. Now, sabi po rito, magagawa ng Diyos na ibigay sa inyo ang higit pa. So, ibig sabihin, hindi lang kahit yung mga pangailangan natin, God can do more. Alam nyo po si Solomon uh, sa Old Testament. Ito yung halimbawa nito eh. Si Solomon ang hinihingi lang wisdom. Pero, yung Diyos, sobrang generous ng Diyos, sabi niya, ibibigay ko sa iyo kahit yung mga bagay na hindi mo hiningi. So, isipin niyo po yan. Sabi lang ni Solomon, Lord, give me wisdom so that I can manage this kingdom you have entrusted me. Pero sabi na sa kanya, dahil wisdom yung hiningi mo, I will give you more. Yung ginto na dumarating sa kay, kay Solomon, dinideliver sa kanya. Kung sa panahon natin yon truck, truck, toni, ah uh, Talagang nananagana sa kayamanan si Solomon. At hindi lang yun binigyan siya ng yung yung fame. Talagang kilalang kilala siya uh, sa iba't ibang mga karate region. So God can do more. Ang problema lang kasi sa atin eh. No, <laughs> naman talaga, no? Tayo ang problema, eh. We can't handle God's blessings. Minsan, yung pagpapala ng Diyos, eh, ini, ikaw, meron kang good health ngayon, no? Minsan, nagagamit natin yung kalakasan ng katawan natin para gumawa ng kasalanan. No? Pag pinagpala ka ng Panginoon, minsan yung ilang ilan sa iyong kaperahan, for example, binilas ka ng Lord ng promotion, salary, tumaas, uh, business mo, kumita. Minsan yung ibang portion ng yaman o pagpapala ng Diyos na binigay sa atin ay eh, nagagamit natin sa masama. Madalas po ang problema sa atin eh. Pero sa Diyos, as far as God is concerned, ang gusto ng Diyos mag-umapaw yung kanyang pagpapala sa atin. At may reason po ang Diyos. Bakit ganon? God's grace is overflowing. Now, ang pagpapala ng Diyos o yung biyaya ng Diyos, nag-uumapaw yan sa pamamagitan ni Heso Kristo. Wala po tayong pagpapala na tatanggapin sa Diyos, kagaya ng kaligtasan, buhay na walang hangga, na hindi dadaan sa Panginoong Heso Kristo. Laging ang biyaya ng Diyos dumadaan sa Panginoong Heso Kristo at rumaraga sa, sa atin. Ganun po katindi yung ginawa ng Panginoong Heso Kristo para sa atin. So God's grace is overflowing through Christ Jesus. Tapos dumarating sa atin yon. Uh, sa theology po ito, tinatawag itong union with Christ. Uh, tayo ay kaisa na ng Panginoong Iso Kristo. Kaya walang, walang mabuting bagay ang ipagkakait sa ng Diyos. Lahat talaga ibubuhos sa atin dahil sa Panginoong Iso Kristo. Now, pagdating lang sa mga material na bagay na madalas din natin na-handle ng tama, yun yung withhold ng Diyos sa atin sinasabi ng Diyos, okay, you cannot handle this kasi mapapasama ka lang. May capacity lang tayo. Kaya kadalasan, according to our capacity, binibigay sa atin ng Lord yung, yung pagpapala. Kapag yung pagpapala makakasama na sa atin bilang isang mabuting ama, winivithold sa atin. Kung baga hindi binibigay. Pareho po yan sa mga tatay at nanay, no? Yung baon ng anak mo, hindi mo susobrahan na talagang sobrang-sobrang laki ng baon ng anak mo. Bakit? Matututo yung magsugal, matututong gumawa ng masama. Talagang minsan saktong-sakto lang sa pangailangan niya. Though, minsan gusto mong maging generous sa anak mo, pero ayaw mong mapasama. Kasi tendency talaga ng tao, gamitin ng pagpapala ng Diyos at uh, gamitin sa kasamaan. Now, pangalawa katuraan po natin, God's provision is sufficient. Tandaan po natin mabuti ang, ang pagkakaloob ng Diyos ng lahat ng ating pangailangan, laging sapat you know, hindi tayo dapat dumating sa punto na kulang na kulang tayo, parang naghihikaos tayo, no? Kasi yung Diyos, laging sapat yung kanyang provision sa atin. Minsan sa Apostol Pablo, dumarating sa panahon na gutom siya, no? Talagang uh, tag taggutom, yung tagtuyo. Pero kay Apostol Pablo, ang by the way, ang sumulat nito sa Apostol Pablo, ah, ang sinasabi niya lagi, ang biyaya ng Diyos ay sapat. Bakit? Kasi kahit magutom siya, hindi siya ahiyan ng Diyos na yung gutom niya ang magiging sanhi upang hindi siya mapaglingkod sa Panginoon, upang mamatay siya, or upang huminto yung gawain ng Panginoon sa pamagitan ni Apostol Pablo na pinagkatiwala ng Diyos sa kanya. No? <coughs> so, kahit magutom ka, God's provision is sufficient. Kahit sa panahon ng kahirapan, God's provision is sufficient. Kahit sa panahon na may sakit ka, yung provision ng Diyos laging sapat, yung biyaya ng Diyos laging sapat. Now, anong purpose po ng lahat ng ito? Bakit nag-uumapo ang pagpapala ng Diyos sa atin? Bakit tayo pinagpapala ng Diyos? Wala po ni isa man sa atin na kikinig rito na hindi pinagpala ng Diyos. Kahit sabihin mo ang limang piso lang yung pera mo pagdating sa kaperahan, pagpapala pa rin ng Diyos yun. At dapat mong pagbutihin kung paano mo siya gagamitin. Kasi kung mabuti, kung mabuti kang katiwala sa kakaunti, mapapagkatiwalaan ka sa malaki. So lahat po tayo pinagpala ng Panginoon, lahat po tayo pinagkalooban ng, ng blessings, provision ng biyaya ng Diyos. Now, mayroon pong purpose yan. Ang sabi po rito, at magagawa ng Diyos na ibigay sa inyo ang higit pa sa inyong mga pangailangan para sa lahat ng panahon ay maging sapat kayo sa lahat ng bagay. Bakit kapag papalain ng Diyos, bakit bibigyan ka ng Diyos ng kasapatan ng kanyang uh, pagkalinga, ng kanyang provision Sabi po rito, upang, no? Sabi rito, you may abound in every good work at lagi ninyong matutulungan ng iba laging merong pwede mong matulungan yung iba sa pamamagitan ng pangaral ng Ebanghelyo, matulungan mo sila financially, matulungan mo yung misyon, matulungan mo yung pag-abante ng Ebanghelyo, matulungan mo yung pagpapalaganap ng Great Commission ng Panginoong Isa Kristo. The reason why we are, being, we, we, are being blessed is so that we will become blessings to other people. Spiritual blessings man yan, financial blessings, physical betting, material blessings, ah uh, most, eh, siyempre pinaka-importante sa lahat, spiritual blessings. Pinagpala tayo ng Diyos spiritually para maging pagpapala tayo sa iba spiritually. Tumanggap tayo ng Ebanghelyo sa Panginoong Heso Kristo na rarapat din namang uh, dumaloy ang Ebanghelyo sa, sa, sa magitan ng ating buhay. Tumanggap tayo ng pagpapalang material, nararapat din lang yun na maging pagpapala din sa iba. Pagpapalang material sa iba. Kaya sabi po rito sa mga talata natin, no, oh, yung, yung grace ng Panginoon, yung biyaya ng Panginoon, nag-uumapaw, sa atin, minsan higit pa sa ating pangailangan, kaya ng Diyos yun, walang imposible sa Diyos. At uh, yung kasapatan ng provision ng Diyos, laging naririyan ang purpose po niyan upang dumaloy sa atin. So that you may abound in every good work. Kaya po tayo, naligtas tayo upang maglingkod sa ating Diyos. We are saved to serve. In the same way, we are blessed in order to become blessings to others. Na, natutulungan natin yung iba lalo tayong sumisipag sa mabuting gawa na nagbibigay ng karangalan sa ating Diyos. Kaya po, nag-overflow ang biyaya sa atin, hindi po yan nag stop sa atin. Binibless tayo ng Diyos, hindi po yan humihinto sa atin. Laging dumadalo yan sa atin. Dumadalo yung pagpapala ng Diyos sa atin, dumadalo yung pagpapalang spiritual at material sa ating mga buhay. So, ilan po sa mga application natin? Number one, trust God's grace. Sabi po rito, kaya naman ng Diyos eh. Walang problema sa Diyos eh. Ang problema lang sa atin. Laging sa atin po ang sise. Sabi rito sa mga talata nito, and God is able. Sa Tagalog po, magagawa ng Diyos. Walang problema sa kakayanan ng Diyos eh. Ang problema sa kakayanan natin. Kaya ba nating i-handle yung pagpapala ng Diyos? pagblines ka ba ng Lord ngayong taon? pagblines ka ba ng, ng, ng Diyos ngayong araw? Yung blessings ba na yun gagamitin mo para sa karangalan ng Diyos? Marami po sa atin sasabihin yes, pero paglipas ng mga panahon, nagagamit na naman natin sa mali. Kaya po nararapat lang, no, na pag pinagpala tayo ng Diyos, eh nagiging pagpapala rin tayo sa iba. Tumanggap tayo ng biyaya ng Ebanghelyo, ibinibigay din natin ang biyaya ng Ebanghelyo sa iba. So, tandaan po natin, ang biyaya ng Diyos, laging sapat, walang problema sa Diyos, sa atin lang may problema. So, anong gagawin natin? We need to trust God's grace. God's grace is enough. At hindi lang basta enough. Kaya pa ng Diyos na ibuhos yung mayamang pagpapala sa atin ng higit pa sa ating pangailangan. Pangalawa po, rely on God's provision. Tayo po'y manangan sa provision ng Panginoon. Sabi po rito sa mga talatang ito, para sa lahat ng panahon ay maging sapat kayo sa lahat ng bagay. Ibig sabihin, may kasapatan. Kahit uh, magutom ka, kung hindi pa plano ng Diyos na kuhanin ka, hindi ka mamamatay sa gutom, huwag ka mag No? Kahit pa dumaranas ka ng paghihirap, kung yung paghihirap mo, eh, kung wala pa sa plano ng Diyos na kuhanin ka, yung paghihirap mo, hindi magdudulot yan ng pagpanaw mo dito sa mundo. Laging sapat ang biyaya ng Diyos, laging sapat ang pagkakaloob ng Diyos ng lahat ng ating pangailangan. Kung dumadanas man tayo ng mapagsubok sa uh, sa sa buhay yun ay seasonal lang. Season lang po yun. Period of testing. So, we, we really have to rely on God's provision sa lahat ng sitwasyon. tayo'y manangan sa provision ng Diyos. Hindi ko alam yung pinagdadanas, dinadanas natin ngayon. No? Yung buhay natin, buhay kristyano, ang daming ups and downs. Siguro marami po sa atin nandun sa baba. Pero wag po kayo mag-alala. Laging sapat po ang pagpapala ng Diyos. Pangatlo po, fulfill God's purpose. Meron pong layunin ng Diyos sa kanyang pagpapala sa atin. Meron pong layunin kung ba't tayo tumanggap ng biyaya ng Diyos. At kailangan po nating tuparin kung ano yung layunin ng Diyos sa tuwing tumatanggap tayo ng pagpapala sa kanya. Sa talatang ito, ang sinasabi po, kaya tumatanggap tayo ng biyaya, kaya tumatanggap tayo ng provision, yung kasapatan ng provision ng Diyos, so that our uh, so that we may abound in every good work. Yung wag nyo pong isipin na pinagpapala tayo ng Diyos para you know, umunlad lang tayo. Para maging maganda lang yung buhay natin. Hindi po yun eh. Pinagpapala tayo ng Diyos, ginagawa ng Diyos na sapat yung kanyang uh, grace, biyaya, pagpapala sa atin para hindi na tayo maging busy para hagilapin yung mga pangailangan natin. Uh, kailangan maging busy tayo sa paglilingkod sa ating Diyos. Kasi ang Diyos naman ang bahala sa atin eh. Kaya mga kapatid, kung ikaw busy ka sa maraming bagay, tapos hindi ka busy sa bagay na pinapagawa ng Diyos, there's something wrong. Kasi po, ang principle sa Bible, ibibless ka ng Panginoon, wag mong isipin yung iyong mga material na pangailangan, yung provision mo, kasi laging sapat ang provision ng Diyos. Kung may pinapagawa sa iyo ng Diyos, gawin mo na ngayon. At uh, ang Diyos ang bahala sa iyo. Now, hindi ko sinasabi na wag kayong magtrabaho, wag kayong maging creative, wag kayong maging entrepreneur, wag kayong maging business people. Actually, gusto ko yun. Maganda nga yun eh. Kasi glorifying sa Panginoon yun. Lahat ng ginagawa natin, supposed to be, dapat lang, no? Paglilingkod sa ating Diyos. Now, kailangan, kailangan nga lamang na alam natin ano ba yung pinapagawa sa'yo ng Diyos right now. Baka mamaya, busy ka sa isang lugar na hindi naman pinagdadalan sa'yo ng Diyos. So tayo po, pinagpapala ng Diyos, binibless ng Diyos para matupad natin yung pinapagawa ng Diyos sa atin. So that you may abound, abound in every good work. Now, sa ating discussion po, ito po, why is it important to become a blessing? Bakit importante na ikaw ay maging pagpapala when we receive blessings from God? No? Talakayin po natin yan sa ating mga discussion group. At kung hindi niyo po napanood yung devotion natin last time, uh, punta lang po kayo at in-announce ko yung website natin, no? Oh, redeemer.world. So, dito sa redeemer.world, download nyo po yung 365. Uh, by the way, itong join na to, pupunta kayo dyan. May discussion group po dyan, 8pm from Monday to Saturday. Na pagpunta po kayo dito sa daily devotion, dito sa website natin, redeemer.world, makikita nyo po yung ano natin dyan, yung 365 Uh, Bible verses everyone should know. Kompleto po yan. Uh, pwede po kayong, pwede nyo po ang tulungan na mag-produce pa ng mas maraming materials. It's up to you po. Pero gusto ko rin maging pagpapala sa inyo, kaya pwede nyo po itong download for free. Bakit po? Kasi ako rin po ay tumanggap ng pagpapala mula sa Diyos sa pamamagitan ng mga nagsasuporta sa channel natin. Kaya I want to give it for free as well. So, pwede po kayong mamili dyan, be a blessing or be blessed. Nasa sa inyo po yan. Now, para naman po sa ating panalangin, Lord God, all good things come from you. Thank you for blessing me with so many beautiful things beyond what I can count. I pray that you will enable me to consistently bless others just as I am consistently being blessed. Please teach me to continue to trust in your grace and provision. Let me fulfill the purpose of your blessings. In Jesus' name, amen and amen so po magpasalamat sa katuwang natin sa devotion natin na ito, si Ma'am Imelda. Maraming maraming salamat po sa inyo. At Imelds, kayo ng ating Panginoon. So, kung meron po kayo natutunan sa devotion natin na ito, palam nyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. See you po tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.